Hello mga ka-girls! So, for today's video kay maghilas-hilas sa ta. Maghilas-hilas sa ta, okay. Ah, di ba ka nang di ra pwede artista maginani uy kita sad. So, mo try sa di lang mga sikat kay kita labo man sikat. So, itorta mo sa akong payag, sa akong cottage, kuno o sa akong murag CR nga gipuy-an niya. Siyempre, love ba yun? Nakunig siya, guys. Kay bisag gamay, pero, kanang, ganan kay ko, peaceful, and then, siyempre, na ako din nagpuyo, so, naadrita ng mga panghitabo, no? Na ako din nag-work, so, kay, work from home man ko. So, mo siya, guys, i-house tour ta mo, maghila sila sa taron, eh. 'Di ba? Dili pwedeng mga artista ray mag-ilas-ilas mag-tour silang bay. Kita sad mag-tour sad ta mo sa akong bay. So, I hope kuyugan ko ninyo sa akong house tour kay pinagkalit man ni. Di kumo na siya nga vlog way. Kumo na siya nga content, but karon lang na ako nabuhat. Karon lang nina mo nabuhat, and of course umayon tawag kung mga ka-goals at mag-inanisad sila. So I'm looking forward nga mag-inanisad sila sa ilang bay kay ganahan ko sa content kay realistic kay ba ipakita nimo kung unsa imong bay. So kuyugi ko ninyo sa akong house tour, and I hope maganahan mo sa video. Maro to siya. Bye. Okay, see you di unya. Okay. Hello mga gorge! So, ato nang sukdan diri atong house tour. So, first thing first, niya makita diya ang buwak. So, ako kailan na unsa na nga buwak, guys. So, comment down kung nakailan mo ana. Mangga mangguro na. So, muna siya, guys. Another one here. Sa pika side, niya makita diya ang duha ka klase nga buwak. Sad nga wasad ko kaila. Lansunos mangguro na og mahogani. So, muna siya, guys. So, maroon jud og pink ang theme sa akong cottage or payag. So, sunod na kayo na may welcome. Very aesthetic. Yeah! Charot! So, inyo makita diya ang akong small rug. Nga sa, of course, sa DIY na side. From DIY, so another, let's have here, kanina kailan nakuha ni snake plant. Kay very common ni siya, pag pandemic, kay kusog kay ni siya, pinakakusog nga plants. Kay nga no, less maintenance lagi siya, guys. And, ako i-introduce ninyo akong shells, nga gikan sa Carnaza, kata nakatumig Carnaza. So, proud kay ko nga nakadala ko, anak balag, bugat, guys, na ko remembrance from Carnaza Island. So, nice kayo. Nagamit ra gyud kay siya. And then, pinaka-high-tech na ko nga electric fan from Unitop. Sponsored pa, Unitop. O, di ba? So, kung ganahan mo nadaghan sa Unitop. And then, another sa let's have here. Okay, mga sandals, step-ins, high heels. So, na diya, guys. Mo nyo makita diya. And another mga buting-ting. Diyan ako ipambuta ko mga buting-ting. So, muna siya payoy. And mga chichiburichi diha. Na diya ako mga diamante, guys. Makita nyo ako mga diamante diya ron. Ay, ginawa ko. So, mga diamante diha. Oh. So, muna siya, guys. Akong dressing room. Dressing room! Oh my God! Lasan kayo eh. So, giputangan ako ng snake plant na sa diya. Nice na. Oh my God. And then, nakuikuan diya, guys. Immunovitamins. Hinatag na siya sa akong kagahapon. Hindi na mabalik ang kagahapon. Anyway, so nadi akong papagmama, guys. Muna siya akong papagmama. Mga gories and my friends. And then, akong pinakamahiwagang orokan. Pinakamahiwagang cabinet.
So, muna siya guys. And then, nadiya ako mga bags. Kabuan may bags. So, ato na close. And then, ako mga bulingon. Sus, bulingon. O, nadiya ako mga dapit ako mga toiletries guys. So, arrange pa na siya, no? Amot na lang ka ha. Tigdugayan. So, ito mo sa akong CR. Very cute CR. But, kumpleto siya guys. Oh. Asa mangitaan na bidet. O, diba? Ilason siya kayo pagaway-gamay na naping kumpleto na. Nanay shower dia guys. Oh, nanay shower dia. Ay, wala siya nakita niyang shower. Nanay plants dia. Kabatang ng plants. Nice no? Oh my God. So nice. Ako rin siya nagdagdag. Another guys ka na siya. Baka yumot kayo. Ang ganan bitaw mo kayo. Nanay siya DIY sad. So, most akong gamit kay from DIY gid and Unitop. Mga mahalon. Okay, so saka ta sa taas. Ito mo sa taas. Siya pinaka taas. Kuan guys, hagdan. Di ako nahulog oy. Wow. And nakita nyo diya akong water. So, another snake plant na sad. So, ubay-ubay dyan akong shells na dala guys. Thankful kay ko nga nakadako. Bahalag bugat siya. Bahalag ikatawan ko na nagdadada ko shells. Pero, sus, very kuan gid. Thankful kay ko. Ako nagmanghay. Muna siya guys. Ayun nyo tagda ng rinola diya. Only in the Philippines. na Pinoy ray na rinola guys. Kapuyan mo kung naog sa highway. Labi na magabi. Mandok mahog. So, muna siya guys. Butang ko rinola. Nagpalit ko rinola. So, makita na sa ninyo ang akong mga duha ka high-tech electric fans. Okay. So, na mga bags. And then, di ako mato guys. Muna siya kong bed. Diya. So, muna siya kong bed. Nice. Okay. Very kuan kayo, no? Very pink. Baby pink. Okay. So, muna siya kong computer. Di ako mag-work. So, muna siya guys. Naay ko yung pagkaon diha. Kung ganahan mo manguha, panghuwa lang mo. So, napay muniwang aning kalakihan ni. Way muniwang aning kalakihan ni. So, another one. Akong kinimo ni Annette. Thank you for Annette. Very kuan kay kuan na. Uy, akong yung ganan kay kuan na niya. Ay, remembrance kayo. Nice kayo eh. And then, Rosie, thank you for that. Siya nag-frame Annette guys. I think mauna na siya tanan. Thank you for sa pag-uban-uban sa akong house tour, payag tour, another tour. And see you. Bye. Thank you.